guys! Welcome back to my YouTube channel. Dahil sa pag-YouTube ko, natupad ko na yung pangarap kong bahay. So ngayon, magka-house tour tayo kasama sila Tita Cha at Hamari. Come here, guys! Thank you, Zay. Hi, guys! Kaya, let's go! Hi! Wow! Ang ganda naman dito. Wow! So, ang dami naman. May paganto ka pa, ha? Ano yan? Ito naman po yung kama ko. Wow! Hindi ko kaya. Tapos, dito yung charger. Yeah. Doon naman tayo sa CR. Doon naman tayo sa CR. Wow! Ano to? Social naman. Logboat. Ito naman sa TV. Ayaw maon. Ay. Wow, Ayaw galing. maon. Dito naman tayo. Anong meron? Oh! Wow! Ang ganda! Sobra! Dito naman tayo sa lababo. Ay! Tiya. Ay! Yan. Wow! Toothbrush. Ano ito po? Ano ba to? Kaya jacuzzi. Ito po, pipintutin niya ng dalawa. That's yung baboy. Ano ba yun? Ano ba? Ano ba? Ayan! So, Ilagay niya dito. Ano? Ay, wait lang. Ang init! Yung isa, oy. Yung ganyan isa nga. kasi. Nakaano. Ay, shit! Yan. So, Ang init. Dapat ko. wag. Wag pumunta pa sa... Uy, baka maano. Ano ba na yung shower? Oo. Ang ganda sige. Oh, diba? Lahat. Tapos, ayun ako, ito po yung para mag-relax. Let's go! Ilang ba ko? Ay, ano Ayan lang. Laki. Next naman, hindi ba kami ng yung CR, bathroom ko. Okay. Ito, shower. Wow! Ang ganda. Ay! Galing. Ah!
Tapos, pwede ka umupo. Wow. Next is yung CR. Tingnan na natin ito. Uy. Yung CR naman. Okay, let's go. Ito. Wow. Paano ba to? Paano to? Pindot lang kayo. Pindot. Wow. Pindot lang. Wow. Tapos, Ah, meron naman dito mo paano naman yan? magpo-close ka ng kusa. Uy! Oh, Galing. Galing. Yan. Ito yung bidet. Hala, naup ko. Hala. Kailangan natin may nakaupo pa. Upo nga kayo. Ay. Upo kayo. Moments later. It's a prank! Asaw Kata Puteka kami. Thank you, Kada, for having us. Don't forget to like, share, comment, subscribe, and hit the notification bell for more update video. Kaya, bye!